Ang mga kaganapan dito sa video ay may mga eksenang Nomas, Subaru, at Morley Emerald na whimsical pwede mawatsaru ng mga nakshing manonood. Ang mga eksenang ito ay pawang educational purposes lamang. Maraming salamat po. Ako nga pala si Erica. Yung tatlong yan ang mga kaibigan ko. 4 kaming magkakaibigan. Yung buhay namin, lagi kaming YOLO. Chill lang, inom dito, hit-hit doon. Basta may inuman, nandun kami. Matira Matibay, ika nga namin. Kaso, isang araw, may pangyayari na di namin inaasahan na nagpabago ng takbo ng aming mga buhay. Uy, pre! Dito ka saan mapunta? Wala, dito lang. Bakit? O, tara, umalis tayo. Hindi. Basta mo na. Pas. Bakit? Ano nangyari sa'yo? Pumasok sa session ko tapos. Guni-guni mo lang yan. Tama. Natisip ko lang. Sige na. Next time na lang. Uwi mo na ako. Bakit? Bawi ako. Gagawin ka ba? Wala naman. Bakit? Oo, May ayun. alak ba kayo? Tara, next na lang tayo. Oo, subject lang yan. Sige na. Uwi mo na ako. No? Sige na. Anong meron? Sakay! Uy lang. Ano meron? Ano meron? Bilisan nyo na, tara na! Bilis! Ano meron? Go na! Uwi na ako. Hindi, tara na. Uwi na ako. Masakit ulo ko. O, yun na. Diyan na tayo bili. Oo. Yan na lang, oh. O, baba ka na. Bili ka na. Bili ka na. Tingin mo pera. Ayan. Ala ka. Anong gusto niya? Tapos isang Marlboro. Sa doors. Marlboro. Bibili talaga? Oo nga, dali na. Sige. Uy, pala inom pa mo tayo. Tignan nyo itong nakita ko, basahin ko na. Drinking alcohol is related to stroke. It interferes brain's communication pathways and affects the way the brain works. Lagi pa mo tayong umiinom, yung paninigarilyo daw. Oo nga eh, smoking almost doubles your risk for an ischemic stroke daw. Wait lang, search din ako. Ay, mamaya na lang, padating na pala siya. Kasi dyan, sabi ko dito lang tayo inom. JP, oh. Oy, cheers. Oh, may ganyan pa. Sarap, para tubig. Ang init naman dito. Alam niya man na mataas high blood ko. Ikaw, inom ka ng inom. Ayan, oh, nag-hit-hit ka pa. Ayan, sige. Yun lang. Sarap kaya? May nabasa nga ako. Yung stroke. 20 years old na stroke. Kaya ikaw, nako, pagdahan-dahan ka. Mataas pa Pwede mo ka yung naman dito presyon sa mo. ginagawa ko. Stroke pa rin yung iniisip niya. Paano isa sa nabasa namin kanina na blood pressure of 140/90 or higher daw can damage the blood vessels that supplies blood to the brain. Tapos 'di ba, marami rin na stroke sa pamilya nyo dahil sa high blood at diabetes. Oh, risk factor din 'yun. Pero hindi ibig sabihin mapapasa sa akin yan. Malakas kaya ako. Guni-guni na naman. Kasi ko na naman. Cheers. Oh, ay, nako. Mainit? Sarap. Tara, pasok. Mainit. Ay, saan tayo pupunta niyan? Doon sa tropa ko, may. Oo. Tara. Dito? Oo, dito. Grabe, inangarap ko tayo umiinom. 1 week? 2 weeks? Ay, ang init. Ay, dito na? Oh, yung mga alak na sana. Sigarilyo. Ito yung alak. Ito. Ito yung alak sa iyo. Tara. Uy, chichiri, oh. Nakakapama. Gagawin natin. Nakatamad yun. Punta na lang kaya tayo doon sa kabilang barangay. May inuman daw doon. Ano? Tara! Nandun na rin sa baba si Erica.
Kaya na lang, masakit ulo ko. Ha? Inaayos na nga ni Erika yung sasakyan. Tara na. Sige, sunod ako. Ito naman dito. Tama. May kukunin na ako sa baba. Dito. Sige na, una na kayo. ginagawa tayo. Sige na, una na kayo. O siya, sunod ka ah. Wait! Ayan mo! Ito na, bababa na. Na lang. Tagal naman ni Will. Saan na yun? Ano daw ginagawa? Ewan ko, may kinakalimutan ko. Oh, ayun na pala siya. Ayan na pala siya. Ano nangyari sa'yo? Sandali. Kukuha mo na. May hilo ka pa rin? Anong gagawin natin? Di ba ito yung stroke? Stroke na ata. Di ba may nabasa ang article kanina? Oh my gosh, wait lang. Sa search ko. Ay, to. Be fast! Be fast! Bilisan mo! Hindi! Acronym yun na symptoms. Wait, check nyo. B, balance. And then, eyesight. Eyesight. Nagkikitang ba kami? Then, face dropping. Face dropping. Check nyo. Smile ka nga, smile! Smile. Mukhang mo ulit. Arm weakness. Arm weakness. Taas. Try. Banday! O, S. Speech difficulty. Ano pangalan niya? Erika. Ano na? Tumawag na tayo ng ambulance. Call 911. Hello? Opo. Dito sa bandang saling po. Na-stroke po ang patient. His vital signs are blood pressure 140/90, RR 20 breaths per minute, PR 110 beats per minute, temperature is 37.5 Celsius, and saturation is 94%. Base sa mga sintomas ni Wilfredo Jr. at sa mga test na ginawa tulad ng blood test, CT scan, MRI, carotid ultrasound, cerebral angiogram at echocardiogram, si Wilfredo Jr. ay nakaranas ng stroke. Ito ay nangyayari kapag ang supply ng dugo sa utak ay nababawasan o nahaharangan para sa ilang mga kadahilanan, na humahantong sa biglaang kakulangan ng oxygen sa mga selula ng utak. Ang uri ng stroke na mayroon siya ay ischemic stroke, wherein this occurs when blood clots or other particles block the blood vessels to the brain. Sa loob ng ilang minuto, ang mga selula ng utak ay maaaring masira at mawalan ng paggana. Bilang resulta, naaapektuhan nito ang paggana ng katawan na kontrolado ng bahaging iyon ng mga selula ng utak. If the stroke affected the right side of the brain, your movement and sensation on the left side of the body may be affected. If the stroke damaged the brain tissue on the left side of the brain, your movement and sensation on the right side of the body may be affected. Brain damage to the left side of the brain may cause speech and language disorders. There are several factors that can cause stroke in both the young and old, including obesity, hypertension, diabetes, and heart disease, high cholesterol, pregnancy, genetics, but certain lifestyle habits like smoking and drinking can increase the risk in younger adults as well. And for the treatment naman, it is important to determine whether the patient has suffered an ischemic or hemorrhagic stroke, as the treatment is different. Giving a thrombolytic agent to the patient who has had a hemorrhagic stroke will only cause further bleeding into the brain. Caution is also recommended in patients with head trauma, uncontrolled hypertension, hemorrhagic retinopathy, gastrointestinal bleeding, recent surgery, recent MI, or pregnancy. Pero since ischemic stroke ang stroke ni Wilfredo Jr., ito ang mga treatment niya. Emergency IV medication, an IV injection or recombinant tissue plasminogen activator, TPA, also called alteplase, activase, or tenecteplase, TNCase, is the gold standard treatment for ischemic stroke. This drug restores blood flow by dissolving the blood clot causing the stroke. These procedures must be performed as soon as possible. Medications delivered directly to the brain. We will insert a long thin tube or catheter through an artery in the groin and thread it to the brain to deliver TPA directly where the stroke is happening.
The time window for this treatment is somewhat longer than for injected PPE but is still limited. Removing the clot with the stent retriever. We will use a device attached to a catheter to directly remove the clot from the blocked blood vessel in the brain. Other procedures to decrease your risk of having another stroke or transient ischemic attack. Carotid endarterectomy. This surgery removes the plaque blocking a carotid artery and may reduce the risk of ischemic stroke. Angioplasty and stents. In an angioplasty, a surgeon threads a catheter to the carotid arteries through an artery in the groin. A balloon is then inflated to expand the narrowed artery. Then a stent can be inserted to support the opened artery. Monitor vital signs for changes. Assess neurological status for signs of deterioration, and perform neurological checks at least every 4 hours. Typically use Glasgow Coma Scale or similar tool to grade response to stimuli. Highest score is 15. Monitor for signs of increased intracranial pressure and diminished level of consciousness, headaches, restlessness, confusion, nausea and vomiting, speech changes, or seizures. Notify healthcare provider or changes in neurologic status. Develop a means of communication with the patient aphasia and may compromise use of call bell or system intercom. Assess for neglect syndrome. Patient may act as if unaware of the site affected by the paralysis due to the stroke. Need for rehabilitation to return to prior functional ability. Explain to the patient home care needs. Proper technique to transfer from bed to chair. Use of ambulatory assist devices, crane, crutch, walker, special dietary needs, use of thick-eat or liquids, medication schedule, use, side effects, and interactions. Minsan na kaming nalulong sa iba't ibang bisyo. Alak, sigarilyo, name it na gawa na namin. Anong magagawa namin, mga kabataan kaming uhaw sa experiences sa buhay, mga gustong i-explore ang mga bagay-bagay. Sabi nga namin, Matira Matibay, hanggang sa hindi na namin namamalayan na naaabuso na namin ang aming mga katawan. Hanggang sa nangyari sa amin na muntik na kaming mawalan ng mahal sa buhay dahil sa mga bagay na akala namin nagpapasaya sa amin. Yun pala ang siyang magdudulot ng kapahamakan. Pwede kang magsaya, pero sana huwag mong abusuin ang sarili mo, ang katawan mo, kapag ang katawan mo na ang gumanti. Lahat ng kasiyahan na nararanasan mo at gusto mo pang maranasan, mawawala lahat yan. Dahil ikaw mismo ay maaari nang mawala sa mundong ito.